So welcome sa ating new tutorial for today which is arithmetic sequence. So ano yung meaning ng arithmetic? Let's define it first. So a sequence in which every term is created by adding or subtracting a definite number to the preceding number. Ang meaning ng preceding number ay ang previous number. Malalaman mo daw ang isang sequence kapag arithmetic siya kapag yung number niya ay mag-add ka or mag-subtract ka ng isang constant number sa previous number. For example, this one. 2, 4, 6, 8 na sequence. Now, kung mapapansin mo, bago naging, 12, naging 4, to siya, nag-add ka ng 2 sa 2. So, 2 plus 2 is 4. And then, para makuha mo naman yung 6, nag-add ka na naman ng 2 sa 4. So, 4 plus 2 is 6. Which is, ang rule nito is add 2. Add 2 to the preceding, or preceding means previous. Previous number. Yun yung rule dito na na-apply. So, ito yung tinatawag nating definite number yung sinabi na subtracting at term naman so let's see or check this uh, sequence which is 30 25 20 and 15 na kung mapapansin mo yung difference nila ay 5 which means na Nakuha mo yung 25 kasi nag-subtract nagsub ka ng 5 sa 30. So, 30 minus 5 is 25. Ngayon, nakuha mo na naman yung 20 kasi nag-minus ka na naman ng 5 sa 25, which is 25 minus 5 is 20. And then, 20 minus 5 is 15 and so on. So, ganun yung arithmetic. So, ganun yung pag Ma-identify mo na ang isang sequence ay arithmetic kapag nag-add ka o nag-subtract ka ng isang constant number sa previous number para makuha mo yung new number o yung kasunod niyang term o new term sa isang sequence. Meron tayong tinatawag na general rule for arithmetic sequence o yung formula na gagamitin natin to find the nth term of an arithmetic sequence. So, yung formula o yung rule na yun ay a sub n is equal to a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times d. So, ano yung mga uh, variable na nakasulat dito? Itong a na yan, ang ibig sabihin dyan ay term. Pwede ka, may mga may encounter kayo na mga t or t, t over n or x over n, pareho lang yan sila. It's just to represent the term o yung pag-representation ng isang term sa isang sequence. Now, dito ang gagamitin natin ay a kasi uh, madaming mga uh, online reference na a ang ginagamit nila. So, we'll stick to a na lang. And then, ang d ay ang common difference which is a sub n minus a sub n minus 1. Or simply, ang common difference ay ano yung constant o yung number na inad mo or sinab, sinab mo sa isang sequence. Katulad kanina, di diba, ginamitan natin siya ng, ah, nag-add tayo ng 2. So, yun yung common difference, yung 2. And then, yung, yung another example naman kung matatandaan nyo, nag-minus tayo ng 5. So, yun yung common difference, minus 5 or negative 5. No for a sub n naman, ang ibig sabihin nun ay n term. Ang n dito, kung ano yung pinapahanap sa inyo na na term. For example, ang pinapahanap sa inyo ay ang fifth term. So, ibig sabihin, ang representation nun ay a sub 5 o yung pang fifth na term, pang limang term. Now, yung a sub 1 naman, ibig sabihin nun ay first term o yung first na number sa isang sequence. Yun siya ang a sub 1. Now, memorize this formula kasi ganito yung kadalasan na ginagamit for uh, finding the n-term of an arithmetic sequence. So, para mas maintindihan nyo kung paano yung pagkuha ng n term sa isang arithmetic sequence ay solve natin tong problem number 1. So, find the 12th term of the arithmetic sequence which is the 1, 10, 19, 28, and 37. Yan yung sequence. Ito yung sequence na binigay sa atin. Now, hanapin daw natin yung pang 12th term. So, ilang term meron dito? So, bilangin natin 1, 2, 3, 4, and 5. So, meron tayong 5 terms sa ating sequence pero hinahanap natin ang 12. So, para less hassle na lang sa atin ang pag-solve, di ba? Imbis na isa-isahin natin, gagamitin na lang natin yung general rule or general formula for arithmetic sequence. So, yung hinahanap natin ay 12. Meaning, ang n dito ay ang 12. Yung 12 term. And then, Now ano yung d o yung difference, yung common difference. So kung mapapansin mo pag mag minus ka, di ba? Gamitan gamitin natin yung formula na a sub n minus a sub n minus 1. And then d is equals to a sub ang n na gagamitin natin dito hindi yung 12 kasi hindi natin alam yung common difference na dapat. Yung gagamitin natin dito yung mga nasa sequence. So assuming we're going to use this a sub 2, yung 2, pang 2 and then is equals to minus a sub 2 minus 1 or d is equals to a sub 2 minus a sub 1. So, ang common difference niyan ay itong 10 minus the 1, itong a sub 1 kasi ito yung a sub 1, a sub 2 which is 9. So, kahit sa common difference naman, kahit hindi mo na kailangan isulat yung formula na ganito, pansinin mo lang kung ano yung difference nila. Ano yung in sa 1 para naging 10 siya? 1 plus 9 is equals to 10. Kaya, ang common difference niya ay 9. And then, for next, sa next naman, which is 10, nag, 10 plus 9, which is 19. 19 plus 9, which is 28. So, minsan, no need na mag-solve uh, mag -solve ng ganito kasi nakakahaba lang ng solution. Pwede mo lang i-observe kung ano yung common difference ng isang sequence. Now, for a sub n, balik tayo sa problem, which is 12. And then, A sub 1, o meaning yung first term, which is 1, plus uh, yung n, which is 12 again, minus 1. And then, ang common difference, which is 9, or yung positive 9, mag-add ka ng 9. Now, A sub 12, compute na natin 1. Unahin mo pag mga ganitong problem, unahin mo talaga i-compute ang nasa parenthesis. Now, 12 minus 1 is 11, times 9. Now, A sub 12 is equals to 1 plus 11 times 9 is 99. Now, for A12 is equals to 1 plus 99, which is 100. Ibig sabihin, ang pang-12 term sa isang arithmetic sequence or sa arithmetic sequence na to ay 100. So, ito yung answer natin. So, ganun lang siya kadali mag for arithmetic sequence gamit ang general rule or formula. For our number 2 problem, determine the 8 term of the sequence 85, 81, 77, and 73, and so on. Now, use again the general rule or formula for arithmetic sequence, which is a sub n is equals to a sub 1 plus n minus 1 times the common difference. Now, kung makikita nyo dito sa ating given sequence, ang common difference niya ay negative 4. y, Kasi ang 85 minus 4 is 81. 81 minus 4, 77. And then, 77 minus 4, 73. So, the common difference is negative 4. Now, isa-substitute natin yung value dito sa ating formula or sa general rule ng arithmetic sequence. For a sub n, since hinahanap natin yung 8 term, so yung n natin will be 8. Yung pangwalong term. Apat na term na kasi ang nakalagay dito. Na for a sub n, magiging a sub 8 na is equals to yung a sub 1 which is the first term ang first term natin ay ang 85 yan then plus the n which is 8 minus 1 and then times the common difference which is negative 4 now negative 4 or lagyan mo ng parenthesis para ma-emphasize siya na itong negative 4 ay mumultiply dito sa 8 minus 1 Now, to simplify the problem or the equation, magiging 85 na lang. And then plus, 8 minus 1 is 7. And then times negative 4. It term, 85 plus 7 times negative 4. It is negative 28. And then, pwede pa, it's minus pa, 85 plus the negative 28. So, a sub 8 is to 85 ang positive times mo, i-multiply mo sa negative, will be negative. And then, 28. So, pwede na yan. 85 minus 28 is equals to 57. So, the 8th term of, this, of the sequence or in given na sequence sa atin ay 57. So, ganun yung way ng pagkuha sa mga uh, term using the arithmetic general rule arithmetic sequence general rule or general formula so i hope you've learned something from this tutorial thank you for watching